Implement na ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council na pinamumunuan ni Iloilo Governor Arthur Dafanzo Jr. Ang ipinasang resolusyon ay pasailalim ang buong probinsya sa state of calamity dahil sa El Nino phenomenon. Base sa inilabas na datos ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office Head Cornelio Salinas, malaki nang naging epekto ng El Nino sa probinsya ng Iloilo na umabot sa 1 bilyong halaga sa agrikultura. At malapit sa 70,000 magsasaka naman ang apektado. Matandaan na 3 bayan nang indineklara sa state of calamity dahil sa epekto ng El Nino phenomenon sa probinsya ng Iloilo. Ayon sa report, pasok na ang probinsya ng Iloilo sa mga alituntunin upang maideklara ang state of calamity. At itong balitang ating tinutukan para sa K5 Network News. Ako, si K5 Eric Canyazares para sa Kampyong Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa bawat Pilipino. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.